Pasensya ka na, Remulya. Kami po ay lumalaban lamang sa ustisya. So kung kami ay babantaan mo, naintindihan ko, karapatan mo yan bilang uh, mamamayan na magbanta sa amin. Na keso kami kakas, uh, ipapakontempt mo o ganyan-ganyan. Pero alam mo, sinasabi ko sa iyo, sana maging warning na sa iyo yung, yung nangyari sa iyo na nakaraan. Pag-bali-balik rin mo mundong ito, ang tunay na hustisya maaaring hindi natin makamit dito sa lupa. Pero huwag mong kakalimutan that after this life, there is true justice. We are fighting for the right things at binibigyan lang namin ng boses ang lahat ng panig. At sa pagbibigay namin ng boses sa lahat ng panig, kami ay iyong babantaan. Alam niyo ho ba, even a convicted person have the right of freedom of speech? Huwag nyo nga kalimutan yun. Ang lahat ng mamamayang Pilipino ay may kalayaang magsalita kahit ito'y convicted na tao. Huwag mong kakalimutan yun, Sekretary Rimulya. Abogado ka. Lahat po tayo ay may kalayaang magsalita. Freedom of speech, freedom of the press, and we are part of the press. Tapos babantaan mo kami ng ganito. Ano to, martial law? Panoorin nyo ito sinabi niya ha. Oh general di ba pag wala na talaga sa paramdam kasi di ba dati may sinasabi yeah, yeah, gusto raw yung isang ano eh yung isang araw siya po ay na-interview ng mga ilang vlogger ano sa ming biya tayo mga police sa ming sports po ay aming pong uh, pinaghahandaan ng complaint ang mga vlogger na nag-interview sa kanya for contempt of court kasi hindi ba po yan ito po ay mga taong uh, Hinahanap ng batas na hindi dapat binibigyan ng ganyang salita at ito po ay Hinahanap ng batas at hindi dapat binibigyan ng salita? <laughs> wow! <laughs> Alam niyo ba na tinanong namin ito sa mga abogado? Even before we interview Bantag, we already ask all the legal matters on this. You know what the ibig sabihin ng contempt of court? At sinasabi niya ang uh, kesyo bakit daw binigyan ng pagkakatao magsalita. Unang-una, eto ha. Lahat ng abogado nakikinig dyan. Makinig kayo. Oh, correct me if i'm wrong, eh, on the spot. Alam mo ba ibig sabihin ng contempt of court? Dahil pinag-usapan Una, according to the uh, definition ng contempt of court, pag nambastos ka sa korte, uh, sabi niya eh Uh, a person guilty of misbehavior in the presence of so near a court or judge to obstruct or interrupt the proceeding before the same, including disrespecting toward the court or judge, offensive personality toward others, or refusal to be sworn answer as witness to, uh, to subscribe an affidavit of disposition. Yan yung mga content of court. Ano ba ang mga pwedeng mangyari pag nag of court? Diniscuss yung kaso. Di ba? Sino ang dapat ma-contempt of court? Kami bang nag-interview? anak naman ng wewe oh. Ang no of court, yung mga involved na partido, o yung mga party. Halimbawa, yung abogado ni Ganito, yung kabilang party, nagsalita sila. Abogado nito, yung mismong inahusgahan, yung mismong uh, uh, inaakusahan, nagsalita siya. Hindi kami yung nag-interview dahil una-una we are not part of that legal proceedings. Hindi kami party doon. Kami nag-interview. Kung meron mang sisisihin yung korte, si Bantag yun. Yun ang contempt of court. Bakit sasabihin ng korte, bakit ka nagsasalita sa kaso mo? <laughs> hindi kami. Kami nagtanong lang. Wala nga kaming alam dun sa merit ng case nyo eh. Ni hindi nga namin pinag-usapan yung case. Pambihira naman, no? <laughs> Sino ba abogado mo? Si Atty. Libayang ba konsulta mo? May sarili kayong batas? <laughs> kaya nga, ako I challenge kung merong abogado dito. Tanawin ko kayo, is that even contempt of court na nag-interview ang isang media at tinanong, oh, kamusta ka na? <laughs> ano masasabi mo kay ano? Eh, Katapang. Ah, pinag-usapan nga namin puro si Katapang eh. Maaaring nasaktan ito dahil pinagmumura ni Bantag. Alam mo ba na hindi kami ang makukontemp? kasi hindi kami involved. The judge has no jurisdiction sa amin. Kasi una-una wala naman kami dun sa korte. Pangalawa, hindi naman kami involved dun sa, sa kaso. Okay? Kaya wala sa amin na magsasabing pinakikialaman namin yung case. Paano namin pakikialaman yung case? hindi nga kami kasali doon. hindi nga namin alam yung case. Pambira naman, no? Oh. Pero may sundot pa siya. Kaya tingnan mo, biglang nagbago. Tingnan nyo, ha? Observe nyo, biglang nagbago siya ng statement. Proseso daw. Yung proseso daw ng court. Bigla nagbago naging obstruction of justice. <laughs> o sige, google naman natin. Obstruction of justice. Obstruction O justice. O ayan. Obstruction of justice, any person willfully obstruct, impedes, frustrate, or delay the apprehension of suspect <laughs> or the investigation or prosecution of criminal case or intrudes in a crime scene shall be punished within level 3. Sa anong inintrude namin doon? Secretary, anong inintrude namin doon sa pag-interview kay Bantag? Hinarang ba namin ang pag-aresto nyo? Inaaresto nyo ba sila at that time? Hindi nga namin alam kung nasan siya. Andilim-dilim nga nung paulit-ulit namin sinabi yun. Ang dilim dilim nun. Hindi nga namin makita kung siya talaga yung nagsasalita eh. <laughs> hindi nyo ba napansin yun? <laughs> hindi nga namin alam kung siya talaga yung nagsasalita eh. Malay mo kunwari siya lang yung muka iba nagsasalita. Nakita nyo? Paano namin ma-obstruct ma ang justice? Meron pa kang humirit dyan eh dapat daw inaresto namin citizen arrest. Pa Alam niyo ho ba pag nagbigay ka ng warrant, naka-specific doon na any law enforcer. Hindi ho kami law enforcer. Ang sakit mo sa banks. Uh, uh, sorry, pasensya ka na, uh, Ang sakit mo sa banks. Ano yun, sir, sa, Ano yun, hindi sa Parang ko yung korte. Sinabi ng korte na to, hanapin to, to. ikaw ay na regular, mo to. At... Walang ganun! <laughs> ito yung kasing sinasabi niyang ano eh. Uh, oo. Oh oh. Ito yung sinasabi niyang uh, citizen arrest hulihin daw. It's very specific in the warrant. Law enforcer ang huhuli. Are you telling me na ipahanting natin sa taong bayan si Bantag? <laughs> <Ha>? <laughs> Are you even serious, Secretary Rimulya? Ordinary citizen? Hulihin natin si Banta. Ipapahamak mo yung ordinary citizen? Uut, ano to? Bidyalante? Binibigyan mo ng weapon ng mga uh, mga mamamayan? Bibigyan mo ng, oh, sabi ni Rimulya, pwede nating ulihin to. Remember, if this is the law, It means it applies to everyone. So, ang gagawin kong trabaho, mag ako ng mga wanted. Tapos uhulihin ko. <laughs> I'm not even a law enforcer. Kaya nga doon sa warrant, nakasulat doon eh. Ang mag-ano ng, ng warrant, law enforcer. Pambihira yun. No? <laughs> oh. din siya ng batas, a citizen's arrest. Pero, di ba, yun ang sabihin ng warrant of arrest. Eh. Kahit regular person ka, pwede mo ulihin. Kaya kung ikaw ni vlog, kaya regular person ka, pag ito ay tinulungan mo, eh parang sinu... Tinulungan? Saan namin tinulungan? <laughs> Grabe ho ito si Secretary Rimulya. Pasensya ka na, Secretary Rimulya. Baka ang sinasabi mo, tinulungan namin maibigay sa taong bayan yung side ni Bantag. Nakalimutan nyo, sir, na meron tayong freedom of speech bawat Pilipino. Even convicted. Eh, hindi pa nga convicted yung tao eh. Jim <laughs> Lord, nakadeclay nga arm and dangerous si Bantag. Oo nga eh. Tapos gusto mo hulihin ang taong bayan? Ang bihira naman yan. Pwede na ba yung ganun Aiding na yun? Aiding na yun? Aiding! Paano naging aiding yun? in lang namin, aiding na? sa namin tatago sa bulsa ko? <laughs> hindi, di, joke lang yun, syempre. Ha? Pero una-una, hindi nga namin alam kung asan siya. As in, hindi ho namin alam. Hindi ho kami direktang nakikipag-usap sa kanya para makontak siya ibang tao. Hindi ho kami yun. At uulitin ko, kami ho ay hindi ordinaryong vlogger. Kami ho ay parte ng media. Nasa remate po kami. Baka gusto nyo tignan, remate. Nandun po kami, nandun yung malaki kong... Ay hindi, maliit lang pala. Yung pagmumukha ni Dada at ni Coach Oli na mas malaki. Kung <laughs> hindi, tsaka po kapastos yun. Para sinasabi mo, eh, mali ba yung korte? Mali ba yung korte? Mali ba yung sinabi ng korte? Like, wala pa sinabi yung korte! <laughs> <laughs> Anong sinasabi mo may sinabi na yung korte? Kasi in our, in our, local no, and... government, no, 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 sir, so it's no, right. okay. Court, it's okay. Meron kami yung pinatawag. Hindi, wanted na to eh. May court order na for your arrest. Like, afflict... Kung kami, sir, and legitimate man. Oh, o, ayan, tinan mo, kung kayo. O, oh, tingnan nyo, sagot niya, ha? We can be, Soon, It's possible. Can be, Soon, It's possible. Can be, yes. What's the It's not in person, sure. na, eh. Di ba, sinasabi ng korte, eh, hulihin natin ito. O, well, di hulihin nyo. Uh, uh, all, ah, uh, you know, all uh, agents of the law. Kita mo, pati yung media nagtataka na. Sabihin kahit kami, bawal namin interviewin. If I were here, I order to arrest. You know, my blood person. I saw it. So, pang pang yung sa Luis Pinasi Kapoor, ito ako ang Luis Pinasi Kapoor, ito ako ang Luis Pinasi No, no, we're, no, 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 we're, no, we're, it's just contempt charge. It's um, a court, in court yan, sa court yan ang mismo yan. We're not charging filing charges. It's just the court acting on it. Yan, tama yan. It's the court. Hindi sila nagpo-file. Court ang na magsasabi na Huwag nyo nang interviewin yan. Pwede yon pag may gag order na. Kaya ang problema, wala pa ho ngayon. Wala pa. Nung in-interview namin siya, wala hong ganong order ang korte sa kanya. So basically, walang sinasabi sa kanya ng korte na bawal siya magsalita. Ni hindi nga siya sinabihan bawal siya i-discuss yung kanyang... Una-una, uh... Una -una, eto ha. Panuuri nyo kasi yung, yung interview. Tingnan ninyo kung meron bang pinag-usapang merit nung cases niya doon. Wala. Puro tawanan lang kami doon. <laughs> na hindi namin diniscuss kung ano ba yung kaso, ano ba yung ebidensyang, pinresinta. Walang ganun. Napanood nyo ba, Secretary Rimulya? Yung seryoso, yun napanood nyo ba o may nagbulong na naman sa inyo? Uy, ito, merong ano, lalalalag, na naman. Baka na fake news na naman kayo. Wala ho doon. Pinag-usapan namin yung kaso. Ang pinag-usapan namin doon, anong opinion niya doon kay Katapang doon sa loob ng bilibid? Sino ho nakapanood sa inyo dito? Pakitaas nga yung kamay. Pakitaas nga yung kamay. Sige nga, gusto ko marinig. Sino ho dito nakapanood at nakita ninyo meron kami sinabi tungkol sa merit ng kaso? Di ba? oh Reaction lang ni Bantag sa Congress at Senate hearing sa Bucor. Correct! <laughs> diba? Yun lang yun eh. Meron kami pinag-usapan tungkol sa, ah, kamusta nga kaso mo? Ano nangyari? <laughs> pambihira. <laughs> Ewan ko, ito si Sekretary Rimulya, pambihira naman, no? Pero gayon pa man, kung iutos ng korte ngayon na wag nang interviewin, kami po susunod. I am a law-abiding citizen. Kung sabihin at ipag-utos ng korte na i-delete yan, kami po susunod. As I always say in this program, especially dito sa akin, lagi ko sinasabi na we must submit to the authority. Kung ano sinabi ng otoridad, na atin tong galangin even if we don't like it, even if we disagree on it. If the authority says so, we will follow. Paulit-ulit namin sinasabi yan. Wala ho kaming intensyon na i-obstruct ang justice at wala ho doon sa video na ino-obstruct namin ang justice. Ang Sabi nito Tuko, wow, wawa naman si Wanat Bay, makukulong na. Isa pa ito. Pakibasa ho yung contempt of court. Ang bira. Yan ang mga alipores na mga kabutas eh. Alam mo sa totoo lang, inaantay ko nga itong i-discuss ni kabutas eh. Kasi sigurado ko, alam niya yung uh, tama. Eh, kaya lang, ang hirap baluktutin ito. Paano mo babaluktutin? Alam mo, wala akong abogadong... Uh, mula nung no lumabas to, ang dami kong tinanong na abogado. Bakit to? Para malaman natin, baka naman talaga may punto si Rimulya. Alam mo yung mga, mga kilalang abogado, tinanong ko na. Kung ano masasabi nila tungkol dito. Alam mo, sabi lang nila, basta wag mo na lang kami babanggitin ha. Natawa. May nagsabi pa nga sa, sa sobrang dami ng sinabi ni Rimulya, siguro ang, ang tama doon mga tatlong, tatlo lang. Ilang may sinabi niya? Mga isa libo. <laughs> o. Oh, ayan, si Pacquiao kaya kakasuhan din kaya ni Remilia? May pahag pa yun. Yun na nga eh. Isipin niya yun ah. Yun. Literal. Literal na nakita niya. Alam niya kung nasaan. Sinalubong pa. Niyakap-yakap pa. <laughs> Tapos ang pag-iinita niya, ordinaryong Pilipino na tulad namin? Alam mo, ito ha. Ako'y nananawagan sa lahat ng mga vloggers. Pag hindi nyo papalagan yung ganitong klasing sistema ng ating gobyerno, darating ang panahon, lahat tayo patatahimikin na. Hindi ko sinabing labanan ninyo si Remulla, that's not what I mean. Hindi ko sinabing you, you disobey, Remulya. Hindi 'yon ang ibig ko sabihin. Ang sinasabi ko, tayo ay manindigan bilang social media influencer na dapat lahat tayo ay may kalayaang magsalita laban sa mga maling ginagawa ng ating mga government officials. Kalayaan po natin ito. Maaring ang mali malikay. Yung opinion mo maaring mali. Pero, malaya ka pa rin sabihin ito. Di ba yan nga yung sinasabi ni Pangulong Duterte noon? I will protect you even if uh, you are against me. Because it is part of your right. We are in a democratic country. Yun ang huling kita ko sa bansa natin. Unless, unless, ha? Unless, nagbago na. Hindi na tayo ma-demokrasya. <laughs> hindi ko kasi, alam nyo, ito isang malaking katarantaduhan. Maniwala kay kayo sa akin, ito ay napakalaking katarantaduhan. Ito ay maling-mali na pipigilan. Isipin mo ha, pipigil. Ang, hindi nga siya makasagot ng diretsyo do sa media. Kasi alam mo, kalayaan ng tao mang-interview. Remember, hindi naman po kami ang nagsabi ng no, mga, mga tungkol sa kaso. Hindi. Tinanong lang namin yung tao. O ano masasabi mo dito? Ano masasabi mo ganyan? Sa pagsabi mong kami ay ipapakontemp mo, para mo na rin sinasabing wala ng kalayaan magsalita si Bantag. Which is definitely wrong. Why? Still, sabi ko nga ako sa inyo, i-google ninyo, even convicted people, they have the right of freedom of speech di ba bakit si Dilima nakakapagsalita pa? Ang mali, yung magdala ng cellphone. Tama ho yun. Pero marami sa si inyo nagtataka, bakit may pasulat-sulat pa siya? Kalayaan niya ho yun eh. Kalayaan niya magsulat. Nakakulong na yun ah. Kalayaan niya. As long that he, she will not discuss the case. Kaya nga tatanong ko kayo eh. Kayo mga nakapanood, diniscuss ba ni Bantag yung kaso niya? Wala. <laughs> Isipin mo mabuti yun. Ha? Kung si Dilima nakakapagsulat sa loob. Tapos kaming mga vlogger na nag interview ang pag-iinitan mo? Abak wewe naman. Namura kasi siya di bantag. Ewan ko kung sino nagpayo dito kay Secretary Rimulya sa pagsasalita niya ng ganito. Kasi, alo eh, lalo tuloy lumalabas na talagang ikababagsak ng gobyerno ito. Maniwala ko kayo sa akin. Walang gobyerno. Kaya nga, pansinin ninyo ha, si Pangulong Duterte, kaliwat ka na ng batikos noon. May nakita kayo nagbanta siya. Ha? May lalaybel kita. Ha? Depamation kita. Nak kaliwat ka na ninyong pagbibintang sa kanya. Pati nga anak niya pinag-initan na eh. May nakita kayo sa kanyang sinabi niya, ay lalaybel kita. Hindi, lagi niya sinasabi, kalayaan nila yan. Kalayaan nila yan. Kahit mali, kalayaan pa rin nila yan. Kalayaan ho ng bawat Pilipino maging nakakulunga na magsalita. The way lang nila pwedeng ilabas, ay eh, ang hindi pa pwede. Halimbawa, kung sila ay magbibidyo, bawal yun. Kasi nasa lo, bawal ang cellphone. Pero kung susulat sila, gagawa sila ng mga komento nila, pwedeng ilabas pwedeng ibasahin ng ibang tao. Ayaw ko, Secretary Rimulya, sure ba kayo na ang sakit nyo eh, sa puso? Di ba, nagkasakit siya sa puso? Tama ba na, na sa puso siya nagkasakit? Di ba? Sure kayo doon? Baka sa iba. <laughs> Ay, nako, Secretary Rimulya. Uh, huwag kang ganyan kasi hindi maganda yan. Ma maniwala kayo sa akin. Huwag nyo apihin ang mga Pilipino. Huwag nyo pigilan magsalita ang mga... Hindi na ho kayo natuto sa kasaysayan. Noon nga eh, di ba? Hindi ko na lang sasabihin kung kaninong panahon pinigilan yung lahat ng media. Hindi kaya hindi ikaw, yung iba, yung ibang administrasyon. Pinigilan ng lahat ng media. Kinulong pa. Ano nangyari? Pinatalsik. <laughs> Ito lang. Sasabihin ko sa iyo, secretary mo yung makinig ka nang makinig ka nang mabuti. Maling galaw 'yan. I'm telling you now. Yan ang ikababagsak ng pamahalaan ng gobyerno ni Marcos pag sinimulan ninyong busalan ang bibig ng mga social media 'wag n'yong kakalimutan kung yung media nga noon madali pang kontrolin hindi n'yo nga na kontrol hindi nila na control sorry hindi kayo ngayon pa kaya social media you will try to control social media are you even kidding me we're just informing the court of when this happened how it happened and the record of what pero sir, dun sa interview, meron po ba kayong nakuha? Power na po hindi kami yan. Pero kung katulungin nyo sa amin ang consequence, yun ang consequence. Uh, how would we say that, sir? I don't know. no, no. no. how do you say it? When somebody aids and abets a felon wanted by the court uh, to be... To be Did we aid? Tinulungan ba namin yung mama? Tinulungan namin yung mama na magsalita? Ganon? this is, alam mo, napaka-funny nito. Grabe. Subukan yung gawin yan lalo. Sa tingin nyo ba, kung sakaling ikulong nyo kami, ka-benefit nyo? alam nyo yung mangyayari, bubuksan ninyo yung isang bagay na saradong. Subukan nyo ikulong ang vloggers dahil sa pagsasalita nila. Dahil sa, wow! Magiging bayani pa ako yan. Sa ginagawa mo niyan, Secretary Rimulya, ginagawa nyo kami bayani. Ikaw, bahala ka. Kasi ako naniniwala ako sa korte. Naniniwala ako na patas ang korte natin at hindi didinggin ganyan. Yung ganyan. E, eh, Di ba meron nya tayong ano, uh, batas diyan? Nasa konstitusyon yan. No law shall be passed. Abridging freedom of speech, freedom of... Anak, ah, wewe, parang hindi mo naman inaral yun. Boss, anong nangyari sa'yo? saan part namin ini-aid? <laughs> Tinutulungan? Wow, wow galing naman namin, nakakatulong kami sa kanya. <laughs> sabi nito isa, sinira na nga niya, sabi ni Bray, sinira na nga niya boss ang essence, ang uh, uh, ATL, yung Anti-Terrorism Law. Tapos ngayon, sa ginagawa niya, lalo niya sinisira ang DOJ. Oo nga eh. <laughs> Hindi ako. Ito, Secretary Mulya. Ito ha, makinig ka. I'm giving you one day to say na na-fake news ka. <laughs> joke lang, joke lang. Biro lang! Bumanto! Hindi, hindi, hindi. Biro lang po, biro lang. Nag-joke lang po ako dun, ha? Hindi po kita binabanta. <laughs> hindi kasi alam mo na funny talaga to. Funny. Sabi ko, aling part doon? Ewan ko ba kung pinakinggan niya o pinanood niya? Siguro binalita lang sa kanya. Hindi naman niya pinanood. Hindi ba? Parang Pinanood mo ba talaga yung interview namin? Ni wala nga. Wala nga kami pinag-usapan tungkol sa kanya eh. Hindi niyo napansin? Wala kami pinag-usapan tungkol sa kanya kung hindi si Katapa. <laughs> I Ay mean, ng kanya si ano ha, hindi namin pinag-usapan yung kaso ni Bantag. Hindi namin pinag-usapan pinag si Bantag. Ang pinag-usapan namin, ano masasabi mo doon sa mga nangyayari sa loob ng bilibid? Yun ang pinag-usapan namin. Pangalawa, yung mga kongresista na nangungurap. yun lang pinag-usapan namin sabi ni dragon grabe ka naman tunog libayan oo nga tunog libayan yung style niya ng no, tunog libayan that is front to the court is it correct what do of at the court is it correct to say the oj would file a manifestation? no no we will just uh, yeah probably uh, we will let it be known maybe a manifestation will suffice Sir, may nakuha tayong information from that interview, uh, kung nasaan sila? Ah, um, hindi, wala. Wala. Wala naman. Wala naman! Wala nga, diba? di ba? Hindi nga siya nagsalita kung asan siya. Pambihira, oh. Pero nasa public record naman yung interview niya, nandun po eh. Naka-postpone na ngayon, sir. continuing contempt of court. Ibang level, continuing. <laughs> Ay nako, isipin nyo yan ha, Pag uh, ganun sabi nga nila eh, actually marami na nagsabi sa akin. Yan si Secretary Mulya, medyo pikon. Yan ang sinabi nila sa akin, medyo pikon daw yan. Malamang, 'di ba kasi no, makikita naman natin 'yan eh nung panahon ni Bantag nung pag nagmumura si Bantag napipikon siya tapos nung panahon ni Tebes nung sinayawan lang siya ni Tebes napikon din siya <laughs> talagang every time na inaasar sila ni Tebes si Remulla hindi ko nga maintindihan eh ang dami mong iniisip isinama mo pa kami sa iisipin mo <laughs> Bra, boss ano nga Bumawa. hindi naman ha ito ha sabi ko nga nata nung na iniisip ko yun sabi ko Hala, si secretary, ang tinatarget lang niya noon, si Bantag, tapos naging congressman. Tapos ngayon, bigla nang kami. Ano yung bumaba ka ng level? Pasensya na, kasi parang hindi ko malubos si isip eh. Ano yung binaba mo yung level mo bigla? Biglang kami na lang yung pagiinitan mo? Ang baba nga ng tingin ko sa sarili ko eh, parang... Bumaba ka talaga sa level namin? Paano nangyari yun? taas mo naman, ang taas taas mo, secretary ka Nak Pati ba naman yung level ng vlogger, pakikailaman mo. Ano ba yun? Pambira ka naman, secretary Remulia, oo. oo. Hindi, hindi naman. Al alam ko naman may, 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 nakikinig naman sa atin. Pero I, I, never thought of, pati kami, pakikailaman pa kami. Magiging threat pa kami sa inyo. Ano ba yun? Hindi naman, 2,000 to 3,000 lang naman kada gabi nanonood. Bakit naman kailangan yung matrit? <laughs> hindi, alam mo. Minsan napapaisip tuloy ako. Talaga may epekto yung movement natin. Eh. Alam niyo kung bakit? Eh, yung ratings nga ni, ni Pangulo Marcos, eh, dumausdos dahil nga kay Tebes. Isipin niyo, ha? Ah. Ito, ha? Ah, hindi naman, hindi lang sa amin to. Okay, linawin ko, ha? Ah, we're not uh, getting all the credit. No, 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 no. Nanjan sila Jojo, ang dami pa, marami pang pa ibang vloggers na hindi ko na lang mababanggit sa inyo kasi hindi ko memorize yung kanila mga mga vlog. Pero marami pa pong vloggers na nag-discuss kung bakit sablay yung uh, mga bintang nila kay Tebes, kay Bantag. Marami niya, maraming Bantag vloggers. oh, kay Tebes, isang ang talaga merong kasalanan niya, si Jojo, di naman ako eh. Mas marami pang alam si, si Jojo sa akin, mas marami pang inilabas yan kaysa sa akin. Ewan ko nga ba dyan eh. Siguro bayaran ni Tebes. <laughs> Debiro lang. Hindi 'di ba na nang na, na niyo ibig sabihin? Uh, marami kasi ang namulat. 'Di ba? Ma marami yung napaisip na Oo oh, oh, nga, 'di ba? Si Tebes may may meron siyang uh, connotation na bad bad uh, badman, yung masamang tao. Pero nung unti-unting na ng mga vloggers yung the truth behind what really happened doon sa Tebes issue, na marami namulat ang isip eh. They don't like Tebes, pero alam nilang ginagago at pinagiinitan si Tebes. Yun naman kasi ang importante dito eh. We are not here for you to like Tebes or Bantag. No, that's not our goal. We are here to tell you ano ba yung mali sa mga ginagawa ng gobyerno natin tungkol sa mga taong ito? Remember these people, itong mga politician na to, there are just politician na inilagay sa gobyerno. Number one dyan ang mga rimulya. Alam natin yan, ang rimulya, mga politiko yan, mga yan. Kung sino nakaupo, yan ang sisipsipan. Kung sino nakaupo, yan ang Kung pwedeng... <laughs> Alam niyo na, basta nakaupo. 'Di ba? And kung sino yung kaaway ng gobyerno, yun ang ibabaon. Eh ngayon, nabigyan sila ng kapangyarihan. So ibinabaon nila. Secretary, isipin mo ito ha. Isipin mo maigi ito. Pag iinita mo kami tatlo, pero yung kaso ni Dilima napapabayaan na kaya tuli unti-unti na Anong itsura nun sa taong bayan? Anong itsura nun pag na-dismiss si Delima tapos kami ang pinagbuntungan mo ng galit? Nagbisi-bisihan ka sa amin tapos si Delima ganun? birang buhay to. Di ba? Sana, isip-isipin mo yun. Dahil una-una, ikaw ang nagpapasikat sa amin, hindi kami. Ikaw. Na no, kami dito. Tawanan nga lang yung interview namin eh. Alam niyo ba dapat may parto pa yon? Busy lang kasi ako eh. Sa ide e, ide walang biro ito. Dapat may parto yon. Busy lang po talaga ako dahil kailangan kong kumayod. Alam mo naman si ano si single boy. Oh, the single ladies. Ah, single ladies. kailangan kong kumayod eh. Eh. Buti nga, hindi pa kami naka-part 2. Antay ka! Magpa-part 2 kami dahil siya yun. <laughs>